Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? So yun, idol, no? Punta tayo ngayon sa ano, sa dagat. Ang oras na, mag-alas 6. Mag-alas 6 ngayon. So wawa tayo ng ano, idol, OLNOK. Punta ko dito sa amin. Ang OLNOK is parang seashell sa dagat. Malilit lang siya. So kami na, idol, balik mo kayo. Good morning mga idol. Dito na tayo sa pupunta natin. Dito tayo makunguha ng ano, ng OLNOK. So mamaya konti, kaya mo tayo konti mga idol para lawak pala to, no? Oh my God! Wow!
So idol, may limango pa oh. Limango idol. Ayos. May date na idol oh. Okay. Tubig yan, tubig ano to, galing dagat to. Doon mga idol. Tingnan natin yung mga idol, mga alod na yun. Dagat na yun idol, dagat na. Na. Uwi na tayo. Yan. Ang kutid ko si Balong. Kaya yung banda ko idol sa dulo, bandang dulo. Ang dami kumuha. Doon sa may dulo. Ah. Ito kami idol. Yan, taas ko lang na ito. May isda oh. Uy, may mga tilapia oh. Ah. Idol, na tayo. Ano na idol? Dito na kami. Ano yung kulo natin? Oh. Manadali pang ano, alas na alimango. Okay. Yan idol, mga ulit. Bis bahay. Yan na idol, makawin na tayo. May remembrance pa oh. Look, there's a lot of shells and they're moving. They look like hello, hello, hello. Hello, hello. Got all these shells. Ooh. Show them the crab. I don't like. How about I will show them this? Whoa! It's a crab! There, Poppy is scared of the crab. The puppy like to see it too. But the puppy is so scared on the crab. Look! That's a